Radyo Pangasinan WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:08 nakabuwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan dyan na bata DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo da sayang kabwasan. Makteryon lingkor at magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Dennis Palaganas tan Engineer Richard Olanday. Agunatan na Huwebes, pizza 3 ada bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balita da lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Kapitan niya pinapaltog blanco ni sukapulisan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. City government analiw nakagamitan pian na nalinisan so dam site jadton daligan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal 46 bukas center operational la. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Liga ng mga barangays Jada Pilipinas unso suporta adakinan Abalos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. China Resort Ship anang nang Jada Palawan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Romualdez indayo to niya sa PNP ada inluksab na krimen. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Social media dam site na fake news unong adakinan tulpo. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:10 na kabuwasan tanatan wadyari detalye at balitad lokal. Yan napapulis so pangisara na dam sa Jada Bunuan Tundaligan Beach sa Simabila Eraya sinaselew ya kagamitan ya ipalimaad City Waste Management Division pian si Karay Manlinis dasatan ya tambak ya basura ya atipon Jada loob na 60 ya taon na kabiyangan na dasaray sinasaliw na LGU dagupan so Howo dump truck asakaya kaysa bako tanarum nira ano nga dakinan na City Mayor Belen Fernandez at dump truck so osaran pian na man kulikta na basura manala po dasaray para barangays dyan syudad na dagupan yaawitin dyan landfill na Urdaneta City legan niya sara may segregated ya basura kabiyangan ire plastic so awitin
Jada Wholesome Cement Factory, Jada Bulacan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Wala sugagawan niya investigasyon tan follow-up operation na sari taklay no uloy adin pamaltog ada kenen kapitan na barangay Paitan ada balay na Santa Maria, Pangasinan. Sa may biktima si Rolando Fernandez Alvino, 60 anyos, wala asawa, kaplasan niya kapitan na barangay Paitan, Santa Maria, Pangasinan. So pinapaltuga na agakabat niya suspect at oras na alas 8:30 na kabuwasan na nimbanagya agaw. Sa may biktima so pinapaltuga panamaglay ng pangusar na kalibre 45 base madlad arumog yung basyo na bala. Jada sa investigasyon ng pulis sa may biktima so pinaltog na saraya suspect lagan niya si 14 mamamaneho na sa may tricycle garong yapatro karna barangay agnianta so motibo adagawan krimen tan sa may biktima so kagamor na pigaram kanay bala at nandaramang parte na laman tan si 14 batik jada Eastern na Pangasinan District Hospital ada balay na tayog piyan na si 14 isalba bang balat si 14 indiklara iyain natoy nasaray doktor. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringlan ay katibukalan niya balitad lokal ang tistaw ng dapag adasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan, Pangasinan. Maabig kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 kabuasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:16 ng umaga, 5:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Palalakasin ng Department of Health
o DOH ang pagkakaloob ng primary health care sa community level sa pagpapagiting ng puro kalusugan program at pagbubukas ng bagong urgent care and ambulatory service o BUCAS centers sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay Secretary Teodoro Herbosa ng Department of Health, isinusulong ng ahensya ang primary health care sa purok level. Target ng DOH na makapagpatayo ng BUCAS centers para makapag-serbisyo sa 28 million na mahihirap na Pinoy hanggang sa 2028. Sa ngayon, meron ng 46 BUCAS centers sa iba't ibang panig ng bansa na pinamumunuan ng mga medical center chiefs. Bahagi ng BUCAS centers ang pagpapatupad ng puro kalusugan program kung saan ang mga barangay health workers at purok leaders ay nagsasagawa ng house-to-house visits para tukuyin ang mga residente na nangangailangan ng serbisyong medikal, magkaloob ng bakuna at magbigay ng libreng check-up. Sa ganitong paraan, sinabi ng DOH na masisiguro na ang mga sanggol ay nabibigyan ng bakuna, ang mga senior citizens ay nabibigyan ng karampatang gamutan at ang mga mayroong chronic illnesses ay nakatatanggap ng kinakailangang mga medikasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Mistulang dump site na ang social media ngayon dahil walang pananagutan at tago ang identity ng ilan sa mga vlogger at content creator na nasa likod nito. Ito ang sinabi ni senatorial candidate Ben Bitag Tulpo, mga content creator at vlogger ang kadalasang nasa likod ng fake news. Nilinaw naman ni Ben Bitag Tulpo na mayroong mga responsableng magagaling na vlogger at content creator na dapat tangkilikin at sundan sa digital media gaya ng mga abogado, doktor o mga housewife. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kinumpirma ng Philippine Coast Guard o PCG na isang Chinese research vessel ang namataan nitong Miyerkules ng umaga sa archipelagic waters ng bansa sa silangan ng Palawan na nakaharap sa Visayas at Mindanao. Ayon kay Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for West Philippine Sea, nakita ang Chinese research na Songhang sa layong 58 nautical miles silangan ng Aborlan, Palawan. Kasalukuyang sinusubaybayan ng Philippine Coast Guard ang mga galaw ng Songhang gaya ng pagdideploy ng aircraft kahapon ng umaga para sa Maritime Domain Awareness Flight. Samantala, sa isang post, sinabi ni dating US Air Force official at ex-defense attaché Ray Powell na noong Miyerkules pa nasa katubigan ng Pilipinas ang nasabing research ship na patungo sa Indian Ocean. Subalit kinwestiyon kung bakit kailangan pang dumaan sa sakop ng bansa. Maaari rin anyang magkaroon ng dual use na may kakayahang mag-espiya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, posibleng ngayong taon ang pinangangambahan ng Department of Health na pagkakaroon ng dengue outbreak sa patuloy na paglobo ng mga kaso. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, nakapagtala ang DOH mula January 1 hanggang March 15, taong kasalukuyan ng 76,425 na kaso na mas mataas sa 42,822 sa parehong panahon noong 2024. Pinakamataas na kaso sa Calabarzon na nasa 15,108
National Capital Region 13,761 at Central Luzon na nasa 12,424. Ngayon man, mababa ng 0.41% ang fatality rate o bilang ng mga nasawi. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pinuri ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Philippine National Police sa mas matatag at epektibong pagpapatupad ng batas sa ilalim ng Administrasyong Marcos na nagresulta sa pagbaba ng bilang ng focus crimes at ang mabilis na pag-aresto sa suspect sa Antipolo Road Rage shooting. Binigyang pagkilala ni Speaker Romualdez si PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa mga reformang nagpabuti sa pagpili o pagpigil ng krimen at mapabilis na pagtugon ng pulisya. Anya, nagpapanumbalik ng tiwala ng publiko at patunay na umiiral ang batas. Tinukoy ni Romualdez ang insidente noong March 30 sa Marcos Highway sa Antipolo City kung saan isang mainitang pagtatalo sa kalsada ay nauwi sa pamamaril na ikinasugat ng 4 na individual, kabilang ang kasintahan ng suspect. Nagpasalamat din ang kongresista sa mga pulis sa mabilis na pag-aresto sa itinuturong gunman, ang 28 anyos na negosyanteng si Kenneth Alahar Bautista. Ang mabilis na aksyon sa mga high-profile na insidente tulad nito ay nagpapadala umano ng malinaw na mensahe na walang puwang ang krimen at impunity sa ating lipunan. Samantala, ang taunang datos ay nagpakita rin ng 7.31% na pagbaba sa focus crimes mula 41,717 noong 2023 patungong 38,667 kaso ngayong taon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, opisyal lang inendorso ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas ang kandidatura ni dating DILG Secretary Attorney Benhur Abalos para sa pagka-senador. Sa National Convention ng LNB nitong Martes sa World Trade Center, Pasay City, binigyang diin ni LNB National President Jessica Gallegos D ang mahalagang papel na ginampanan ni Abalos noong siya ay nanungkulan bilang kalihim ng DILG, lalo na sa kanyang pagkilala sa barangay bilang pinakamalit ngunit napakahalagang unit ng lokal na pamahalaan. Nagpasalamat naman si Abalos sa mainit na suporta ng Liga sa lahat ng mga barangay leader sa buong bansa sa kanilang patuloy at tapat na paglilingkod. Nangako si Abalos na magiging matatag siyang tagapagsulong ng kapakanan ng mga lokal na pamahalaan upang higit na mapaigting ang pamumuno sa mga barangay. Nangako rin si Abalos na isusulong niya ang panukalang alisin ang VAT sa kuryente at iba pang buwis sa krudo na ginagamit sa power generation upang mapababa ang presyo ng kuryente at makahikayat ng mas maraming mamumuhunan. Nais din niyang ipatupad ang komprehensibong programa para sa mga magsasaka, kabilang ang abot kayang pautang, pagbawas ng buwis sa lupa, pinalawak na crop insurance at tulong sa edukasyon ng kanilang mga anak. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Huwebes. Oras natin, alas 5:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata.
shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Chito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Chito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Samson, noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Noon, Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng Chito Samson. Konsi Chito Samson, Dagupan City, kay Bayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan, Chito Samson, feel mo, gets mo! At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga apakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gising na mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Judd Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanggetswal. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:32 na kabuwasan. Patuloy na programan Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre sa raya nakantaba yun ni Dasayang programa. Good morning Pangasinan, Maabig iya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktaryon lingkor at magti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamadita na da technical control sa duwaran na poging-pogi. Daluyag na Pangasinan. Engineer Richard Rolanday at Engineer Dennis Palaganas. Agaw nata na Huwebes, petsa 3 sa bulan na Abril 2025. Mantutuyaw tayo at sayan programa. Wala ratan sugabayuran ipasabi ya balita impormasyon sa re-issues sa re-reklamo yo at sa raya opisyales. Tawag kila ba, tumantiks kayo, panamugloy na 0939-100-9931. O dino sa may personal text line ko, 0946-503-6465. Tan? Dyan sa may Facebook page sa Kapaborito. On DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, Facebook Live at live din po tayo sa YouTube. Ayan. At gagawin din sa aking personal na Facebook. Aha. Uy, masaya ang mga dagupin nyo. Kahapon, Kapaborito Errol, dahil nag-motorcade ang team Unless Servicio. Sa mga barabarangays dito sa lungsod ng Dagupan. Super saya at excited ang madlang Dagupenyo habang matyaga nilang inabangan ang motorcade ng Team Unless Servicio kahapon sa iba't ibang barangay ng Dagupan sa pangunguna ni na Mayor Belen Fernandez at Vice Mayor Brian B.K. Kua. Habang umaandar ang mga sasakyan ng Team Unless Servicio, ngayon ang garong, motorsiklo, kotse, pickup, van at tayo pang mga klaseng sasakyan na naglalabasan naman ang mga Dagupenyo sa kanilang tahanan upang isigaw, isayaw at ipakita ang sinyas na isa pa na popular na campaign na jingle ni Mayor Belen Fernandez. May mga nagwawagayway din ng ginawa nilang placard gawa sa karton na may mensahe ng pagmamahal sa Team Unless Servicio habang ang iba naman ay masayang sumasayaw sabay taas ng mga tarpaulin ni na Mayor Belen at kanyang team. Kaya naman lalong ginahanahan ang Team Unless Servicio. At nagkomento si Mayor Belen sa kanyang Facebook page na isa pa grabe, fail ko ang love ang suporta ng ating mga kabalian. Thank you sa napakainit na pagsalubong sa buong Team Unless Servicio. Ang mga netizens naman na nanood ng FB livestream ng isinagawang motorcade ay hindi magkamayaw sa pagkomento ng kanilang suporta sa Team Unless Servicio. Gaya ni example ito, si JMC Cruz na nagsabing isa pa kahit 10 pa Mayora
Di po kami magsasawa sa inyo. We love you po, Mayora. Ganon din si Prince Gonzales, talagang forever loyal at nagsasabing solid bilin Vicky mula noon hanggang ngayon. Si Anthony Capua na nagsabing wala nang kakalas sa Solid Bilenbi kay Solid talaga Lodi. Ganon din ang komento ni Anthony Capua. Nasabi mo na ito, no? So, napakarami po ang mga nagbigay ng kailang suporta sa Team Anli Servisyo. At nakita nga doon sa kanilang motorkid kahapon na ito ay ginanap sa iba't ibang mga barangays dito sa lungsod ng Dagupan, yung mainit nilang pagtanggap sa Team Anli Servisyo. Matatandaan na nauna nang sinabi ni Mayor Belen na nakatakda talaga ang motorcade nila ng April 2 bilang opisyal na pag-uumpisahan nila ng kanilang mga barangay caucus din, dahil ito ang kanilang paniniwala na petsa na may hatid na swerte ayon sa kanilang feng shui para sa political campaign ng Team Anli Servisyo. Ayan. Kaya sabi ng mga Dagupinyo, talagang isa pa o hindi lang isa pa, higit pa sabi nila, dahil nakita nga nila yung tamang serbisyo sa ilalim po naman ng pamamahalan itong si City Mayor Belen Fernandez. Kaya't sa kailang motorkid kahapon, nakita mo talagang nagsilabasan ng mga tao. Nasa gilid sila ng kalsada, humihiyaw, sumasayaw, at pinapakita nila yung talagang yung pagsuporta sa Team Anli Servisyo. Yung mga nasa kanilang bahay, nagsilabasan para lang masilayan, makita at makawayan itong Team Anli Servisyo. Siyempre, nandyan na yung mga kasama sa Anli Servisyo, si Vice Mayor Brian Vicky Kua at mga konsihalis gaya ni yung incumbent na sino yung mga incumbent na councilor dyan, Michael Fernandez, isang incumbent yan, ganon din yung mga nandyan sa Team Anli Servisyo, sina Danny Canto, si Jaja Kayabiab, si Tala anong nga pwede ni Tala? Paras, ayan. Yung mga incumbent, si Michael Fernandez, si Jeslito Sin, kasama, o si Dennis Canto, si councilor, outgoing. Kasama niya naman si Danny, yung kanyang anak. At ganun din si ang pagbabalik, Chito Samson, at si Carlos Rena. Yun po yung mga kwan dyan. Si Bugayong, si Joshua Bugayong. Ayan, nandyan din si Doktor ng Bayan, Jaja Kayabiab, nabanggit ko na. So, yung mga binubuo ng Team Anli Servisyo dito sa lungsod ng Dagupan sa pamumuno po naman ni City Mayor Belen Fernandez. Ilang araw na lang, ilang araw na lang 38 days. Yung May 12 election na. 38 days nga. 38 days. Ayan. Kaya't siyempre yung mga kandidato, yung mga bagong mga kandidato, siyempre kasalukuyan silang nagpapakilala sa mga botante. At yung mga datihan na rin, siyempre kilala na nila, pero kailangan pa nilang ipakilala ang kailang sarili, lalo mga bumabalik sa posisyon na kailang tinatakbuhan, na sila po ay tumatakbo sa posisyon na yan. Kaya't yung mga ginagawa ng mga kandidato, yung mga house to house at motorcade, nandiyan na yung mga pagpapakilala. At ang sinasabi namin palagi dito, dapat na sumunod tayo sa guidelines ng COMELEC. Bawal po yung magbibigyan ng pera sa pag-iikot,
Oh, pero okay lang yung candy at saka yung t-shirt, ano? T-shirt candy. Oh. Pwede daw. Pwede daw. Pinayagan ng Comelec. Oh, pinayagan ng Comelec. Hindi ka gaya noon nung barangay election, hindi pinayagan yan eh. O, pero ngayon pinapayagan na yung pagbibigay ng t-shirt at saka candy. Huwag lang yung pera kasi kung pera talagang vote buying na yan. So, yung Team Anli Service dito sa lungsod ng Dagupan, talagang pupunta sila sa mga house to house at sila po ay nakikipag salamuha sa mga residente. Hindi lang itong eleksyon, ito po yung ginagawa na ni City Mayor Belen Fernandez, yung pagpunta sa mga barangays. Talagang pinapakita naman niya yung kanyang sincero na pagbibigay ng serbisyo sa mga Dagupinyo. Kaya't alam niya, ginagather niya lahat yung mga problema sa mga barangays na dapat niyang resolbahin sa ilalim ng kanyang administrasyon. Kaya't good luck sa lahat ng mga kandidato na tumatakbo sa iba't ibang mga posisyon. Sana po pagka kayo po ay nabigyan ng mandato upang maglingkod, dapat paglingkuran nyo sila ng tama ang mga kababayan natin. Tuparin nyo yung sinabi ninyo na sinasabi nyo palagi sa inyong kampanya na kayo po ay maglilingkod ng tama sa abot ng aking makakaya. Alas 5:43 ng umaga. Dumako tayo sa lampang mga issue, Kapobrito Errol. Kasi meron yung meron kang kanina yung naibalita tungkol sa mga yung mga vloggers. Dahil ano yan sino bang naging dump site na daw ng mga social media dump site ng fake news. Fake news. Unong kinan bitag tulpo. Kasi alam niyo po sa naglipanan na mga vloggers dito sa Pilipinas, actually number 1 na yata ang Pilipinas na pinaka maraming mga vloggers, kaya't sinabi ni Bitag Tulpo, na maraming nagsulputan ng mga fake news na ito ay hindi nare-resolba. Kaya't hindi natin kasi ma-identified yung mismong may-ari ng mga yung vloggers na yan. Yung account na yan dahil nga gumagamit sila kuminsan ng yung fake account. Actually, dyan sila nagtatago sa likod ng mga fake accounts na yan. Ayan, Yung iba kasi ginagawit yan sa paninira ng isang tao. Nagagamitin sa social media. So ito ngayon yung nire-resolve actually ng mga mambabatas natin. Yung kung sino-sino yung may-ari ng mga account na yan at sila po ay naglalabas ng fake news. Ang problema kung mahanap nga ba nila. Yan ang problema dahil hindi ngayon nakarehistro, hindi tulad na ng newspaper, radyo, television. Teka, bang nangyari dun sa may SIM registration natin? Wala diba ang purpose niyan para mahuli, masawata yung mga gumagawa ng hindi magaganda gamit yung mga ganyang teknolohiya. Yung sabi nila. Sa Facebook kasi, pag gagawa ka ng account dyan, nilalagay ba yung number dyan? Sa account, hindi. Hindi ba? Hindi. Minsan lang kung gusto mo. Kung pipiliin mong ilagay yung number mo sa Facebook mo, pwede. Pwede. So, hindi mo pa rin makikita agad-agad. Tama. So, yun ang malaking problema. Hindi gaya ng mga fourth estate, na talagang kung nasa radyo ka, siyempre, yung radio nakarehistro yan, meron kang kung ikaw ay mag-apply sa bilang reporter, bilang announcer, ay pananagutan ka ng kampanya.
Ngayon, yung mga vloggers kasi, siyempre gumagamit ng mga gadgets, hindi po yan rehistrado. Yung iba ang tawag ay content creator. Oo, content creator. Sana naman, may tawag pa nga iba dyan, influencer. Yan, yung mga iba't ibang tawag dyan. Tinawag na influencer, dapat maging halimbawa siya na makapag sa pamamagitan ng platform na yan, yung maka-impluwensya sa mabuting pamamaraan. Correct, sana. Kaya nga influencer, di ba? Influencer, Pero wala rin ko, influencer yun to. Sa content na video to balot sa lawasaw. Ayan. Diba, iraramay arom. Oo, medyo yung iba, makapag-video lang, makapag-upload lang sa Facebook. Para lang kumita, gano'n sa salawasaw ligawan da. Pinapakita kung ano. So, kung po, yung dapat ilagay natin sa tama, yung ating pagpo-post. Pero, sabi naman ni Bentulpo, marami pa ring responsable. Correct. Marami. Ayun yung mga talaga naglalabas ng mga magaganda at kung ano talaga yung actual na nangyayari. Meron akong napapanood na content creator, yung yung mga mabubuting kainin sa araw-araw. Ano nga ba yung hindi dapat madalas kainin dahil makakasama sa ating kalusugan, mga ganon. At saka yung mga iba, yung kailang yung kailang pinupost yung mga environment tungkol sa kalikasan, yung mga pinupuntahan nilang mga lugar, ikukumpara nila sa ibang lugar. So, yun po, napakaganda po. Makakapulot ka ng magandang aral doon. Diba? Yung iba dyan, nanonood, TikTok, mga sumasayaw-sayaw. Yung mga iba kasi, medyo malalaswan na. Pero ngayon, nakikita kong mga sumasayaw, mga kandidato na. Siyempre, okay lang yan. Okay lang yan. Diskarte rin naman nila yan. Correct, Diba, yung content nung kanilang, naalala ko lang yung mga kandidato pala, dapat nakarehistro rin yung mga Facebook account nila na gamitan nila. Tama. Kasi, nagka-account ba yan sa kailang susi? Hindi, alam mo kasi ang pinaka-purpose niyan. Baka... kaya ipaparehistro mo yung account na gagamitin mo para makita nila yung mga gagawa ng hindi maganda, nagamit yung account, o baka mamaya pinabricate lang yung account mo at kung ano na ang sasabihin at gagawin. Paninira, kumbaga. Saan ba pwedeng ikuan yan? Sa Mita? Comelec yun Comelec. Comelec. Ipapasa mo sa Comelec. Tama, Comelec. Kasi, pag yan ay ginamit, meron kang basehan hindi po yan yung account ko. Ito po. Oo. Mga ganun, kasi sa panahon ngayon ng eleksyon, marami pong mga manggagamit. Mangga. Good morning, Dakin Kapitan Bob. 25, mangga. Manggagancho, manggagamit. Yan yung mga yan, uso yan sa lalo na ngayon at mag-eleksyon. So, marami pa rin mga matitinong mga vloggers dyan. Yung ang kini-question lang yung mga hindi magaganda yung kailang sinasabi, gumagamit sila mga fake news. Yun yung mga kini-question na mga mambabatas natin. Gaya dito sa Pangasinan, anong sabi ng yung kasalukuyang administrasyon? Ginagamit daw yung social media sa pagpapalabas ng mga fake news. Sa nangyayari sa Pangasinan. Tingnan natin yung mga lumalabas sa mga social media. To see is to believe. Ang pinapakita na lang nila kung ano yung nangyayari noong mga nagdaang mga administrasyon at ngayon. Kinukumpara lang nila. Bakit sinasabi ng kasalukuyang administrasyon na gumagamit daw ng fake news? Fake news ba yun? Pinapakita yung mga magagandang ginawa sa nakaraang administrasyon. Kaya medyo may nakikilam da. Nakikilam
hindi niya hindi katanggap-tanggap sa kanya yung mga magagandang ginawa sa ilalim po naman ng administrasyon ng Espino. Kaya't ang ginagawa niya ngayon, sinasabi niya na yung gumagamit ng social media para sa mga fake news, sabi niya. Bakit may pruweba ba siya? May pruweba ba siya? Anong kailangang fake news ang gawin? Kaya nga Ha? Wala tayong mandudural, sikara labat. Ngayon, ang tanong diyan ganito Okay, lahat ng mga social media na nagsilabasan dito sa Pangasinan. Sino bang gusto nila? Ayan. Netizen. Pati mismong yung post nila. Inuulan ng komento na pagpapakita ng suporta kay Governor Pogi. Yun na lang yung kilala at naging din miyembro ng Fourth Estate pag naglabas siya tungkol doon sa nangyayari sa Pangasinan, anong nandoon? Inuulan ng mga komento at sinasabi, ibalik si Gubpogi, kailangan si Gubpogi, yun ang mga nakikita sa mga komento ng mga netizens natin sa lalawigan ng Pangasinan. So, yun lang na makikita na talagang gusto nilang magpalit ng bagong mamuno dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ibalik. Kaya nga sabi nila ang pagbabalik ng Pogi. Ang pagbabalik ng Pogi sa Pangasinan. So yun yung mga yung mga damdamin ng mga kababayan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi natin mapipigilan yung mga Pangasinense kung bakit sila naglalabas. Dakalditan na social media na so ipapanang na panangaro. Ayan. Yung suporta, pagmamahal, mabalik. Yung dinadasal nyo, mababalik yan. Kasi sa inyo rin naman nanggaling na gusto nyong ibalik si Gubpogi. Kasi nakita nyo naman dito sa kasalukuyang administrasyon na hindi niya ginampanan yung kanyang trabaho sa loob ng 3 taon. Kulang daw ano ba yung mga programa at proyekto na ginawa niya dito sa lalawigan ng Pangasinan? Siguro ang pinagmamalaki niya, kapaborito Errol, yung PhilHealth konsulta. Hindi naman sa kanya yan. Hindi naman sa kanya yan. Yan po ay programa ng national government through Philippine Health Insurance Corporation, yung PhilHealth, di ba? I-konsulta. Pinalitan. Anong inangkin yung yung project ng proyekto ng national government. Ngayon, yung i-konsulta na yan, yung i-konsulta package na 1,700 na para sa mga miyembro. Nagbigay daw ng 300 sa bawat miyembro. Para sa kailang pamasahe daw. So, okay, pagmalagay natin 300. Nasaan yung 1,400? Kung kikwintahin mo yan, kapaborito Errol, yung 1,400 sa target nilang 2 million na miyembro. Magkanong lalabasan yan? Billion. Ang kwan dyan, magiging yan, 2.8 kung hindi ako nagkakamali. Kung 2.8, tanggalin mo yung 80%. Dahil yun ang kinuha niya 80%, magkano yung para sa kanya? 2.2 billion piso. Yung 20%, mapupunta lang sa mga munisipalidad at tatlong syudad. Paghahatian ng lahat ng bayan. Bayan at saka 3 syudad. Yan yung 20%. So yun ba yung magandang serbisyo?
hating magulang di ba? 80% sa kanya, samantalang ang mga munisipalidad sa paghatian nila yung yung may ngas-ngas ko na. Nas-nas. Ngas-nas. Inala to, so niya kayak to may giniling niya pagay, inala to may bulas, intelekto may ilik. Intelekto may apa kwanda. Saka ganyan si katutan, so nagagawa at loyag na Pangasinan. Kaya nga lumabas yung yung video na nagmura sa mga lehitimong mga doctors. Kaya't diyan yung makikita kung anong klase siyang leader. Ngayon, doon sa konsulta package, sinasabi doon na kinakailangan na magkaroon ng konsultasyon, screening at saka laboratory test at bigyan ng medicine yung mga miyembro ng PhilHealth. Nangyari ba? Meron bang binigay? Nagkaroon ba ng yung tamang konsultasyon? Napunta ba kayo sa laboratory test? Meron bang laboratory test na igang gandarat kin? Diba, nagsara may ospital Arawi at sa ate Panggana Panda. Yan nga problema. Kaya diyan yung makikita na yung kanyang ginagawa ay hindi makatarungan. Yung yung mga membro, papuntahin mo doon, akala nila talagang may bibigay yung PhilHealth package. Ang akala nila magkakaroon ng laboratory test, screening, yung pala yung pagpunta nila at makikipagpila pa sila ng ilang oras. Ang mangyayari, hindi pala PhilHealth konsulta, kundi para sa kampanya. Okay, alas 5:58. Hoy, palingat. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Gitala, watala, Timpatak, Pinsiro. Diyan sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Sa pamumuno po naman ni Liga President at incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Garon din kay Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay. Yung mga konsehalis naman. Mga konsehalis. Councilor Elias Villanueva 14 Maswerte. Councilor Ardison Soriano. Councilor Manny Datuen. Councilor Test Mic 1212. Test Mic Siso. Ayan. Councilor Jose Lurisco. Councilor Haberdani Messina. Si incoming Councilor Akal Arthur Balduisa Gaspar. At ganun din si outgoing Vice Mayor at ngayon tumatakbong Councilor Nestor Gabrilio. Tsaka yung dalawang outgoing na rin. Si Councilor PJ De Vera at Councilor Gerald Apicial. Yan po yung bumubuo ng Team Patak Pinsiro. Ayan, magandang umaga sa inyo at magandang umaga din kay Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang at kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Napakalakas ang kanyang radyo. Talagang buong buong Calasiao naririnig dahil yung binigay na speaker yung sound system.
Nung Lunes kasi nagkaroon sila ng Liga meeting. Oho. Yun yung araw kung saan nagpaalam na rin bilang huling araw ng paglilingkod bilang Liga ng mga barangay president dyan sa Calasiao. Si outgoing Liga President at incoming Mayor Patrick Agustin Carama. Incoming na kasi wala naman siyang kalaban. At siyempre ang papalit sa kanya, formality na lang yung magiging mangyayari. Ang papalit sa kanya siyempre yung kanyang Vice President sa Liga, walang iba si Kapitan Jose Paris ng Barangay Nagsaing, Calasiao, Pangasinan. Kung sino man yung papalit na Vice President, pag-uusapan nila yan sa grupo. Siguro magre-election. Ayan. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue na ating tatalakayin sa umaga ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City, maudlad at maayos. Narito na, parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho, hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Pinanganak ka ba ng April 5, 2019? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, 2019, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, Abante, Pangasinan, Ilocano Party List, former Governor Amado I. Espino III at Team Anli Servisyo, Dagupan City proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5, 2019. Age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog po sa salamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante, Pangasinan, Ilocano Party List, former Governor Amado Pogi I. Espino III, Team Anli Servisyo, Dagupan City, at ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, sound system rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set,
air content and banned for all occasions. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na. Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:08. Nakabuwasan pa yung patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Saray nakalop yun na sa yung programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakter yung lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Moharis. Kaya ba mo, dito na technical control. Saray Poging-Pogi. Si Engineer Richard Olanday, tan Engineer Dennis Palaganas. Aha. Karuman at kahapon mainit ang pagtanggap ng mga taga Barangay San Vicente, Calasiao sa Team Patak Team Zero. Nandoon sila sa Barangay San Vicente. Yan yung ginanap na kumustahan sa almusalan. Ayan, Ang ganda ng ang ganda ng rhyme. At kumustahan sa almusalan. Nandyan si Liga President at incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Nandyan din si Mayor Vice. Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay. Macanlalay. At siyempre yung mga konsihalis. Nandyan si number 14 Elias Villanueva. Maswerte. Si Councilor Ardison Soriano, Councilor Manny Datwin, Councilor Check Test 1 2 Check Mike. Check Mike. Test Mike. Si Mike 1 2 1 2. Councilor Mike Sison, si Councilor Jose Loresco, nandyan din si Vice Mayor at matakbong Councilor Nestor Gabrielio, Mata ng Bayan. Ayan. Si Councilor Habardani Mesina, si incoming Councilor
Kyle Arthur Valdisa Gaspar. Ayan, nandiyan po sila. At ganoon din si dumating din diyan si outgoing councilor Gerald Apicial. At ganoon din ang dating mayor at tumatakbong board member si Joseph Arman Bauson. Nandyan din yung mga ilang barangay officials sa barangay San Vicente na sila po ay yung mga barangay officials din ng iba't ibang barangay. Nagpupunta rin sila. At kung gaano kainit ang pagtanggap ng mga residente diyan sa mga Team Patak 10-0, mainit din ang ulo ng asawa ni Kapitan Asyong. Mainit ang ulo. Kita mo, hindi tayo nagkamali kahapon ng umaga. Oo. Na actually, in-announce natin dito na baka baka meron na namang sugudin itong asawa ni Kapitan Asyong. Abay, hindi tayo nagkamali. Oo nga Dahil doon mismo na nakaharap itong sila Liga President incoming Mayor Patrick Karamat at iba pang mga opisyalis ng bayan, manggugulo, may asawa ng Asyong. Tingnan nyo yan. Sino ang nagpahinto sa kanya? Sino ang nagpatigil upang kumalmada? Itong si incoming Mayor Patrick Karamat pa ang nakipag-usap. Paano to? Agto na patulok ng Asyong, may asawa to. Asawa to ba tanay? Agto na bano ng Kapitan Asyong, may asawa to. Nitan si manggugulo, malalabit. Basbastos ang papaway kunod sang ito. Lante. Maulabat no. Ang respeto talang talaga, talagang ken amay inanganga ito. Maulabat no sariwa man at puro matataken. Puro eraramay walalad legal age. Wala rin ugugaw. Lante. Yang makakarengal sa ati ibabaga to, ya basbastos siya agnapag yan narengal na ugugaw. Ganyan na ken inanganga ito may ngaran to Teresing kanto. Teresing. Tingaran to Teresing. Anti real name to, anti Teresing Palayo siguro. Siya ay Palayo to. Ang tingaran to Teresa. Teresa. Teresing. Teresing. Ang tingaran to? Teresa. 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 Pero sa bantog sa ngaran to Isaw. Isaw mo. Isaw. May taga dimanad yun. May dimanad talipapa dimanad si kami. Ay dumamahan. Isaw so palayo to. Aman may kakaninda. Hindi, isaw so palayo to. Sir. Hindi tala isaw sa lawasaw kanda. Kaparehas to. Pero si tawag na dimanay isaw sa lawasaw. Kanya na. Pero may ditanad San Vicente. Talagang sa lawasaw. Hindi sikaw. Isaw, asawa ng Asyong, mapasnok. Kaya ang dapat mong gawing Kapitan Asyong, bilinan mo lalaman bilhin ko advice. Bilinan mo lalaman si Kapitan Asyong. Tagto ka lang lamang tandoy ngalun. Hindi. Lapigan doon ngalun tuwak. Tukatan doon ngalun. May asawa to lang kinay. Ang gawin mo, Kapitan Asyong, yung pundo ng barangay, magpatayo ka ng yung rehab center. Rehab center. Kinlamat na kan mo lang. Hindi para merong bahay. Ang gapoy kanatutan. Bakit? Ang gapoy kanatutan na project. Okay, ang gapoy sa rehab center. Hindi tapen di man to yakar may project na kintanay. Tapen di man to yakar may asawa to, tapen wala bisita at aglamang gulo. Di man to iyakar. For the meantime, di tangkani, tao lang rebisita, kwantumet. Agapo, mas lalon mamasnok. Andi ta. Siyempre, naimpisok to ng Kapitan Asyong may asawa to, agdana ng sugawan to. Andi, tapian na kimot, kabagay mo sa ramay kin, akin balatet kinoy. Akin balatet, may asawa to, ng Kapitan Asyong, wala tayo paborito ton kin, labiran, lusobon. Nanti. Akin may asawa to la si Kapitan Laso labiran to hata si Katoy ken. Ano po ta ken si Katoy so
Yun, may paniinapan. Oh, kaya si Kapitan Asyong kasi hindi na niya inaaksaya ang kanyang panahon sa kanyang asawa. Eh, paano to Ha? Makapabaing? Kahit na kahit na nakakahiya. Ha? Di, si Asyong mo, may konsentidor. kahit papano, asawa tunitan. Pantungtungan nyo at abong. Konsentidor Siyempre, aliliwamot. Si manbilin at si kato at mas ugaw. Mayon. Aliliwaman, may si manbilin at si kato mas ugaw. Dante. Matakeng ka la. Kanya na, Ken. Bilimutan sa asawa mo, Kapitan Asyong. Ang tagal lang ti pabilin. Si mas para kapag saya, no wala okasyon, pantami ang tula na asawa to si Asyong dyan abong da dyan loob. Di man tula, ane, walay meeting yung lalamat. Kalalamat. Kanto, di ba? Di man lang, may si karalaba lang makarangil. Singa ng karo man, mabambanday tanay, watan iray kabarangayan yun San Vicente, watan iray opisyalis na munisipyo, watan iray arumya totoo. Kansan, arangil da, anang nang datay, ginawa ng asawam. Sa kwandalan tiyat, radyok na batan na dudungal, ate asawa ng Asyong at yun, wala lusuban to na basbastusan niya ang babangil si babagato, tumanaya, kung dalalaingan, taanang nagtakaruman. Atan may sising batan takaruman niya. Noong nayari, agto na iyamot, may asawa to Gapo. Siyempre, untakas. Ayan. Kanyan siya tutalante, kanyan na kababayang susatay ginawa na satan niya asawanin Kapitan Asyong adita Barangay San Vicente. Sa ikontuya 0992-4717 bigyan lang pira ang asawa ni Asyong para magmadyong hihintuyan kunto. Tan. Okay, masugal siya rin. So asawa ni Asyong. Ito yung kasugal. Personal dalatan ng ganon tigagon to bilaitan. Andi sa kwento mo tapi untunda ko no. Idanen Asyong na kwarta pian man majong. Tapi na kin untang kung si kinawa to ano to tanawa ya mamajong ikinay asawa to ay. Init dan to la kumuya kwarta tapi ulaw man na majong. Tapi nagakababaing mo't saratay kin bibisita ditan limadan at barangay San Vicente. Si Kwanda mo lanti dito ka Kapitan Asyong Vicente San Vicente. Andi tabisin Bisin narasan mabisin narasan Mabisente Tichan Awante sige. Kanyan na si Katuta na si Ken na may ingkagawa karuman ditadad Barangay San Vicente at bale na Kalasyaw, Pangasinan. Undapag tayo dasaray Ken karuman niya balita impormasyon sa issues. Wala ray basan tani dyan kinay tics tansaray Ken mambabantay. Good morning adakinan Marisol Ramos de Guzman. Si Loveline Unique Kanta. Maki Mapalakapak Soriano. Di tanan kintan. Barangay Kalasya Barangay Kalasya Barangay Minis. Barangay Minis atan may barangay nan ken. RJ Minis. Pare RJ. Sinada Rivera. Ayan magandang umaga. Merlita Abilia. Ayan hello po, Kanto Jay, thank you. Melvin Nabat, ayan, good morning po, Kanto Jay. Kanto si Myra Lapid, good morning sir, Kanto Jay. Magina Kurda, ayan, magandang umaga sa inyo. Si Madam Esther Ramos, good morning. Mangkop? Kalasyaw di ba? Mangkop. Si Wilma Salas Cancino Albarida, nagsaing balat. Kalasyaw mo. Kalasyaw mo.
Si Erwin Molina. Good morning, sir, from 911 Lawak Alert. Ayan, si 911 Lawak Alert. si Vice Mayor Si founder at satan, si Attorney Vice Mayor Nelson Gayo. si katumo si Dito second Lawak. nominee at sa tay Abante Pangasinan Ilocano Party List tan kaplisan niya Secretary General. Good morning Si po. Yayo Yoko Batutay, Cecil, yan. Si Virgie Sanggalang, Yawatanad, California, mambabantay. Thank you very much po. Ayan. Si Bernard Masaoy, good morning. Ayan. Happy birthday kay Ben Fernandez. Driver ng Extreme Bus and Jeepney bound San Carlos, Dagupan. Long live my driver. Kuanan, Madam Esther Ramos. Ayan. Yung mga drivers on the road, ingat-ingat po yung mga nakatutok sa atin. Good morning, Matt. Kinan Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Ken, Kagawad Regan Kilaton. Good morning si kayo. Good morning, Matt. Sara Aminya Barangay Officials dito na bali na Kalasyaw. Masanto siya kabuwasan at si kayo namin. At takilan na bitlan namin kasi diyan karakil yung matawa. Tan na siyempre di man siyudad na San Carlos may tropang sama-sama. 70. Plus 9. Yan. Good morning ada si kayo. Good morning ada kinan Liga President Boyet Magat. Dito barangay Parayaw at San Carlos. Untan tumat si former Liga President Nanding Estabilio. Tan sama anak to ay makulikulin kapitan na barangay Lilemasan. Si Kapitan Jonan. Ayan. Good morning, Matt. Adakinan Kapitan Joel Cruz na barangay Rizal at siyudad ng San Carlos. Sa kwantad San Carlos, sama-sama tayo at panatiliin natin ang maayos, maunlad na San Carlos. Kailangan pang panatiliin si Mayor Julier Ayoy Resuelio at ganun din si Vice Mayor Josiris Bogs Resuelio. Ayan. Kaya't sabi ng mga nakakausap natin dyan, kahit na magbuhos ng pera daw yung dyan, tumatakbo dyan. Dahil alam nila kung ano ang pinanggalingan ng kanyang angkan. Hay! Talaga? Alam nila. Dahil noon daw talagang madilim ang San Carlos. Ngayon ang San Carlos maayos at napakaliwanag ang San Carlos ngayon. Kaya't comparison na lang amadyad pangikumpara ang dalaba la noon at ngayon, noong panahon ng lulo ng tumatakbo ngayon, ano ang itsura ng San Carlos? Madilim. Yung mga tao halos ayaw lumabas sa kailang tahanan dahil sa nagkalat ng mga masasamang elemento. Noon yan. Pero ngayon, sa panahon ng Resuelio, binago nila lahat yan. At pinaganda ang lungsod ng San Carlos. Yan lang ang comparison. Yan lang binabase kung sino ang karapat-dapat dyan sa lungsod ng San Carlos. Yung ngayon at maayos ang San Carlos o yung madilim noon. Agaw man. Sige. Antes tayo ng dapag at sare karoma niya balita impormasyon wadyan ni Repigaran pa mano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Yo! Salita balikin ko tago para yung panilingwanan niya suportahan si Chief Samson. Si Katuya sutunay ang palabagan ang pinagawaan ay tayo nilingwanan. Ang tayong nais niya lang yung magsilbi. Nandiyan agad kapag kailangan araw-ano gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chief Samson ay panalo huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City. Kaibayonan Saman. Natan Anggad Kabigan. Konse Chito Samson. Feel mo? Gets mo? At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Carlos Reyna. Subok na sa serbisyo ang dakilang ininyero. Carlos Reyna, mapagmahal sa mga tao. Kanyang mga proyekto ay kanyang tinutupad. Sa syudad ng Dagupan ay mabuti ang hangad. Carlos Reyna sa pamilya naglilingkod ng todo. Makuling maserbitan ng araw nito. Carlos Reyna sa serbisyo, maalaga sa kapwa. Ang aking konsehal, Carlos Reyna. Konse Carlos Reyna, Dagupan City. Basta Carlos, ayos! Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito! Alas 6:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Oras alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis at kasama din natin dyan sa may technical control ang dalawang poging-pogi, si Engineer Richard Olanday ng Sampabian at Engineer Dennis Palaganas ng Dagupan City. Oy, good morning kay Armando Domalanta. Ayan, nanonood at kay Gilbert Bagos, classmate, kumusta ka na dyan? Okay, kung meron kayong mga gustong iparating na mga issue dyan, yung mga gusto nyong batiin, mangyari lamang po, mag-text o tumawag sa 0939-100-9931 o kaya sa aking personal na text line na 0946-503-6465. Sa ating Facebook at YouTube, yun, YouTube channel live po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Alas 6:31 ng umaga. Tuwing darating ang eleksyon, ang ilan sa mga kandidato kapaborito, Errol, ay namimigay ng at nagbubuhos ng pera, bilyon ang kailang ginagastos para masiguro ang kailang panalo sa eleksyon, tulad dito sa lalawigan ng Pangasinan. Meron akong naririnig na ang ibubuhos daw na pera ay 3 billion piso. Pera o serbisyo? Ayan. Pera o serbisyo, bakit tuwing ganyan nga may mga nagbibigay? Oo nga diba? Lalo na yung, alam mo, ang isa sa pinaka paborito kong pinapakinggan ngayon pag napapanood ko yung pinopost nila sa social media, si Vico Soto. Yung lagi niyang sinasabi na magbibigay sila ng pera, bilyon-bilyon, pero pag upo, babawiin lang din. Yan nga problema, Ang pondo ng bayan ay para sa mamamayan yan. Gamitin ng tama sa pamamagitan ng mga programa, proyekto, hindi sa bulsa nung ninuman para ipambili ng boto ngayong paparating na eleksyon. Ang mga botante sa Pangasinan, kapaborito Errol, ay siyempre gusto na nila ang tunay na pagbabago. Ayaw na nila yung ibinibinta yung kailang boto sa walang kwentang kandidato. Yung pag bibili ng mga ganyang kandidato, yung bibilihin yung dangal ng isang botante na meron siyang gustong iboto, pero ayay iboto yung kanda, diba? Kung ibebenta mo yung boto mo, para mo na rin ibenta yung kinabukasan ng iyong anak at ng mga susunod pa na henerasyon. Para lang makalaban sa eleksyon, yung parang palakyan ito ng tarpaulin. Kung gaano kalaki yung tarpaulin mo, gawin din ang kalaki ng ibubuhos mong pira sa eleksyon. Naku. Tinan mo. Pero hindi yata prinsipyo ang puhunan dyan Hindi prinsipyo. Pera. Pera na ang umiiral. Tama ka, kasi may mga naririnig na tayo na magbubuhos daw ng 3 billion yung nakaupong opisyal dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung 3 billion yan, saan niya babawiin yan? Yan ang, yung ginastos na napakalaking halaga. Yan ang malaking katanungan ngayon magkano ba ang sahod ng isang gobernador sa loob ng isang buwan? Kung 3 taon siya na nanungkulan, mababawi niya kaya yung kanyang ginastos? Kaya gagawa ngayon ng paraan para mabawi
yung bilyon na ibubuhos niya sa eleksyon. Gaya ng sinabi mo kanina na babawin niya sa pamagitan ng mga proyekto. Alam mo yung isa pa na napakinggan ko na diyan daw papasok yung tinatawag na korupsyon. Yan. Isa pa dyan. Si ano yan, nagsabi rin yan. Si Mayor Vico Soto rin. Tama ka, isa pang napapakinggan ko rin itong si Mayor Benji Magalong. Ng Baguio City. Galit din sa korupsyon yan. Kung sakali daw na nanalo, anong gagawin niya? Sa laki ng pinakawalan na pera sa nakalipas na eleksyon, isipin mo kung saan siya inartobawiin. Saan niya babawiin? Saan siya kukuha? Di sa pera rin ng bayan. Siyempre. Nasaan yung serbisyo? So hindi basta-basta bilyon na ang ibubuhos dito sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi lang basta-basta pera yan. Bilyon ang pinag-uusapan dyan. So pag bilyon ang gagastusin mo, saan na yung tamang serbisyo dyan? Kung gumastos ng malaki, siyempre wala nang serbisyo. Ang gagawin niya na tuwing eleksyon, bibili ng boto. Tapos 3 taon na walang gagawin. Tapos pagdating uli ng eleksyon, bibili uli ng boto. Tapos 3 taon wala na namang gagawin. Sinong kawawa? Di ba? Sinong kawawa dyan? Hindi, naririnig ko yan kila yun nga, yung binabanggit ko kila Mayor Magalong, Vico Soto, dyan sa may yung kalaban din ni dyan sa Manila. Ayan. Sila yung mga nagbabatuhan dyan kaya itong kung kasi vote buying hindi na bago sa pandinig natin hanggang itong sistema tuwing sasapit ang eleksyon. Pero dapat sana tignan ng ating mga kabayan kung sino yung kandidato, sino yung karapat-dapat na mamuno na magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Dapat na yan ay isipin nila yung kailang ibuboto bago isid yung gusto nilang kandidato. Siyempre may mga kababayan tayo, may mga mamamayan na hindi pagagamit dyan sa mga politiko na yan dahil lang sinasabi nila meron tayong demokrasya kung sino ang dapat nating piliin. Pag binigyan kayo ng pera, tanggapin nyo. Pero kung sino yung nasa puso nyo, yun ang iboboto nyo. Dahil unang-una, hindi naman nila alam kung sino ang iboboto ninyo. Tama. Dahil pagdating ng eleksyon, kayo lang ang nakakaalam ng iboboto ninyo. Tama. Diba? Kaya kung anumang pera o anumang bagay ang ibinigay sa inyo, huwag nyong isipin na yan ay counted na sa mga nagbigay. Pero teka, hindi ba mas masakit kapag ang pera mo ay napunta sa mga ghost project? Dahil dyan sa pamimili ng boto. Bakit napasok mo na naman yung ghost project? Siyempre para para pambawian. Para makakabawi sila pag sila naluklok at naupo sa pwesto. So yun po yung mga isang tignan natin diyan kung anong klaseng kandidato yung lumalapit, kung sincero talaga sa kanyang sinasabi na siya ay manungkulan ng tama at hindi siya gagawa ng anumang korupsyon. May mga may mga example sila diyan na kunyari may project na billion magkano ba ang 2%? Kaya nga di ba may for example may 15, may 20 na porsyento diyan. Kanino ba mapupunta 'yon? Automatic na 'yon. Automatic 'yan. Automatic na. Siyempre, para mabawi rin yung pinanggastos. Paano pag gumastos ng malaki nung 2022? Yan. Nag-loan.
ng bilyon. For O example. yung 2%. For example, Di, pamawi niya na kaagad yun. kaya nga, ilan ba, magkano bang kwan dyan kung sakaling naglong ka ng... Hindi, kunyari, kunyari lang nag-loan ng 6 na bilyon. Ilan yung 2%? Yung 2% na 20, billion din. Tama ba? Tama, 1.2. Yan. 20% dahil doon sa 6 binawi billion. ka agad. Diba? Yung inyong yung binambili ng boto. Di ba? Umupo lang ng 3 taon. Hindi lang hindi siya pinawisan. Kumita siya ng ganyan kalaki. Di ba? Yun ang dapat nyong isipin ngayon. Ngayon, kumita siya ng limpak-limpak na salapi, bilyon. Kumusta naman ang project sa inyong barangay? Sa 3 taon, siyempre isang termino, kung wala siyang naibigay na proyekto at kung ano man yung pangako na hindi rin natupad, ibabalik niyo pa ba yung mga ganyang klaseng kandidato? Ako hindi na. Kasi hindi siya nag-perform sa kanyang administrasyon. So dapat na palitan kasi meron diyan ngayon lang lumabas. Ngayon lang nagpapakitang gilas. At siya pa ang pinakamagaling tuloy. Di galing nga Siya ang pinakamagaling. Sa lahat ng kanyang pinupuntahan. So yun ang kanya ngayon. Dapat nating alisin yung ganyan na kailangan natin yan kasi mayaman yan, hindi yan magkukurap. Gano'n kayo kasigurado dyan, di ba? Ang titingnan natin, yung kandidato talaga na lumalapit sa inyo na talagang sincere yung kanyang sinasabi at galing sa kanyang puso. Yung kanyang sinasabi na siya po ay maglilingkod ng tama at maglilingkod hanggat sa abot ng kanyang makakaya. Yun ang dapat natin na tignan dyan para sa kinabukasan ng inyong mga anak at sa susunod pang mga henerasyon. Yung mga uso ngayon kasi yung mga patawag-patawag, dyan uumpisa nila sa mga barangay leader, barangay family, yan yung mga tinatawag ng mga kapitan. Teka. May nagparating sa akin na nagpatawag daw sila diyan sa Bayambang. Nagpatawag sila ng mga kapitan sa bayan ng Kalasyaw. At ang pumunta raw daw 4 lang out of 24. Asan yung 20? Mabayaan mo na dahil may rin niya, siyempre may kanya-kanyang isip at kursunada din yan. Yung 4 na kapitan na pumunta sa tagal na nila nag-antay, inabot sila ng 10:00 ng gabi. At alam mo ba kung magkano ang binigay sa kanila? Pinatawag para bigyan. Bigyan. Ano ba kung magkano? Hindi pa. 2,000 piso at saka 3 kilong bigas. Ano? 2,000 piso. Kapitan. Bawat isa. Tapos 2 kilong bigas. 3 kilo. At 3 kilo. Sa tagal nila nagantay. Yung mga hindi nagpunta, may kanyan. Yung mga, siyempre, prinsipyo, siyempre, kapitan. Siyempre. Tapos gaganyan-ganyanin lang. Samantalang nung pagkapanalo, may mga bit-bit na resolusyon yung mga kapitan. Ano nangyari? Wala. Di ba? Ngayon, hindi, yung isa na kapitan, ito hindi ko nabanggitin kung saang barangay, saang bayan, meron siyang ibinigay daw na resolution. So, mahigit 10 beses na daw siyang bumalik-balik. Talagang napakaraming beses daw siyang bumalik. Siyempre, gagastos yan, gasolina. Tapos, aabutan ng tanghalian, kakain. Yan, madalas. O ngayong mag-eleksyon, tinawag. Tinawag at binigyan ng solar light.
Oo. Ay, yung bayan na yun, hindi na kinumpleto yung lahat ng barangay. Kaya nga, Iilan lang sila na tinawag. kaya nga tuwing papalapit na ang eleksyon, saka sila yung magpapakita, magpaparamdam, pero doon sa pag-upo niya ng 3 taon, hindi nagparamdam, hindi nagpakita, wala siyang mga project sa mga barangay, yung pangako niya hindi niya natupad. Kaya ngayon, nagkakandara pa. Na maghabol. Kaya nung alam na niya na may mga kaalyado siya na kumakalas. Ang ginawa niya, hinimok, nag-reunite. Dahil nanginginig na siya sa anong gagawin ko? Ito para sa mga kababayan natin. Ito, hindi naman nalingid sa kaalaman nyo merong mga kandidato na pera-pera na lang ang tingin sa inyo. Ayan nga. Kaya dapat nyong piliin yung tunay na makapagbibigay ng tamang serbisyo para sa kapakanan ng inyong pamilya, ng mga anak at mga susunod pang henerasyon. Ayan. So, yun po sana ang mananalaytay sa inyong isipan at isa puso nyo yung kandidato na dapat na maglingkod sa atin. Kaya't hayaan natin yung kandidato na nakaupo at magpapakita tuwing panahon ng eleksyon. Ang kandidatong lulubog lilitaw. Kaya't kung binagyan kayo ng pera, tanggapin nyo. Pero piliin ninyo yung karapat-dapat na maglingkod sa atin, yung magbibigay ng tamang serbisyo, di ba? Yun ang dapat nating piliin para sa kapakanan ng ating pamilya at sa susunod pang mga henerasyon. Kaya't tingnan nyo yung tapat sa serbisyo na kandidato at tingnan ninyo yung talagang yung kandidato na hindi gumagastos, hindi na namimigay ng pera, hindi namimili ng pera. Yun po yung mga sincero na kandidato. Kaya't itong nalapit na eleksyon dapat na isipin na lang natin yung kinabukasan ng ating mga pamilya. Sige. Basahin natin itong mga nagbigay ng kailang mga reaksyon na kapaborito Errol dahil marami nang nandito. Okay. Si Nardo Santos, malayo ang pagkakaiba sa panahon ni Gugpugi Espino. Malinis ang Kapitolyo, ngayon marumi. Okay. Virgilio Samonte, galit si yung sinabi niya, galit si sa marumi kaya pinagtatanggal ang mga punong kahoy sa Kapitolyo. Sikat, sutil kan talaga. Renante Lopez, serbisyong tatak Espino tayo. Cesar Villarreal, basta sama-sama, walang iwanan, kay Gugpugi Espino tayo. Bernie Orsua, isang termino lang yan kasi walang nagawa sa Pangasinan. Sayang, binoto ko pa naman noong 2022. Nagsisisi na. Kaya nga ang pagsisisi nasa huli palagi. Isipin na ninyo bago kayo pumunta sa presento at bago kayo bumuto. Norberto Ongria, nagising na tayo sa katotohanan. Ang pagkakamali noong 2022 eleksyon
ay dapat ayusin. Kung sino ang tunay na nagmamahal sa Pangasinan, yan ang dapat suportahan. Basta ako, Gob Espino, sabi ni Norberto Ongria. Secondo madyaay ng Ana David. Pag December, anticipated mas sa Capitol, makikita mo ang ama ng Pangasinan, Pogi Espino. Kanto? Ayan, okay. Si Mildred Changson, Solid Espino Nakar, ang pagbabalik sa Kapitolyo, Gobernador ng Pangasinan, Pogi Espino. Ayan. Leone Peralta, walang kwenta, binuto ko pa naman, akala ko mababago ang Pangasinan, nagpagamot ako sa PPH, may binayaran ako kanto. Hospital yan ng gobyerno na pinapatakbo ng provincial government. Bakit may bayad? Olivia de Guzman, ganyan talaga. Kung nakuha nila ang gusto nila, pinapabayaan na tayo, tapos magpakita kung malapit na ang eleksyon. Yan yung mga damdamin ng taong bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Walang kuhanan na Rosemary Enriquez, nakakamiss yung dating gobernador ng Pangasinan. Kaya siya lang ang may malasakit sa tao. Anto? Ayan. Si Kwanto Jaay, ito yung gobernador na marami nang napatunayan sa Pangasinan at may malasakit. Anan Mary Rose. Si Kwanto Jaay, kailangan na natin ang dating gobernador ng Pangasinan. Si Pogi Espino, siya lang yung may malasakit sa mga tao at matulungin. Kuhanan na Mari Guzman. Yan po yung nilalabas ng mga kababayan natin Pangasinense ang kanilang saloobin sa kasalukuyang administrasyon. At gusto nilang ibalik yung dating administrasyon sa katauhan po naman ni Gob Pogi Espino, dahil nakita nila kasi noon na talagang todo yung suporta ang mga kabayan natin. Ibinuhos ni Gob Pogi Espino ang kanyang pagmamahal sa Pangasinan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang serbisyo. Ang tingin ni Gob Pogi noon sa ating mga kabayan ay pantay-pantay. Kaya't yun po yung na nakita ng mga Pangasinense ngayon, at ikinumpara itong kasalukuyang nakaupong gobernador na 3 taon hindi nila nakita, pati yung mga barangay official sinasabi nila hindi namin nakita yan, ngayon lang nagpakita. Yung mga na lang. Yung mga municipal official na lang. May mga nakausap tayo na nasa line up pa nila. Kasama pa nila. Ang sinasabi nila, nakikuan lang ako, nakipartido lang ako kasi sabi niya, kailangan ko rin na may partido. Pero ang totoo, sabi niya, hindi ko yan nakita sa aming bayan, sabi niya. Tingnan nyo yan. Kaya't dyan nyo makikita yung tao na lumapit sa inyo, humingi ng boto ninyo, ibinigay ninyo yung boto ninyo. Pag upo niya, wala nang ginawa, hindi na nagpakita. Kaya ang kanta niya ngayon, lulubog, lilitaw. Si Kwanto Jaay, huwag kayong mag-alala. Kwanto maiyayinan ng teksay, babalik ang Pogi ng Pangasinan. Ibabalik ang sigla at dangal ng probinsya. So, yun po yung mga magaan ang iyong damdamin pag naririnig mo yung mga ganyan
na mga hinaing ng ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung minsan nga may mga tumutulo ang kailang luha kapag si Gumpugi ay pumupunta sa mga barangay dahil ang sabi na Gumpugi pa rin. Dahil sana hanggang sa matapos ang eleksyon. Kung ano man yung sinasabing Gumpugi pa rin, ipakita nyo ang sa totoo, hindi naman siya nagpabaya sa atin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Grabe naman ang kanyang ginawang sakripisyo sa Pangasinan noong siya'y gobernador, lalong-lalo na nung panahon ng pandemya. Talagang nandyan na talagang inaabot yung mga pangangailangan ninyo dahil lockdown nga, inaabot yung pangangailangan ninyo. Ganyan siya magmahal. Ganyan po kayo kamahal ni Gumpugi Espino. Kasama niya ang buong pwersa ng provincial government noon. Nandyan na yung mga iba't ibang pangangailangan ninyo na ay nahatid sa inyong mga lugar, mga bahay. Di bali, kayo mapaga Singgerla. Pigaran ko tang labaitan. Malapit-lapit na. Yung namimiss nyo na Kapitolyo, pagkatapos ng eleksyon, kung siya po ay nahalal at binoto ninyo, nanalo, welcome po kayo dyan sa Kapitolyo lahat. Kagawad Victoria Campo Sagrado. Good morning. Okay. Hanggang pula maladla may oras tayo da programan maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Kanya na si kami at pansamantalan na mga pataner tanumpol na buwas. Sara akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, Team Magtipangasinan na Dennis Muharis. Kay mamatitan na technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Dennis Palaganas. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!